pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Mabuhay, Tita Pita! Mabuhay, Kuya A. Mabuhay po sa gabos sa mga paraantabay. Mabuhay, Kuya John. Mabuhay sa imo, Brian. Mabuhay sa gabon sa kariba Yes. Nagpaparagwapo ini si Brian. Nagpaparagwapo si Brian. But anyway, pariban gwapo ang sa tuwi na pag-iriba dyan sa technical. Puro gwapo, ano? Puro gwapo. Siyempre, dapat. Sige, Diyos maray na pagkahapon po sa gabos yata mga parantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Lunes na naman, Tita Pita. Petsa 19 na. Kan bulan ng Mayo 2025. Kaskaso ng panahon, ano? Madyo na naman. Oo. Eskwelahan na naman. Iyan, Brigada na naman. Yes. Balo na naman kan mga aki. Correct. Bata sa mga aki ngunyan, Tita Pita. Sanay na maglamaw. Jesus, iyo mananggad. Sa duwa ko, Kuya John, 11 a.m. nagmamata. Nako, magpuon-puon na kamo, magmatang atab. Yes. Tabakan na mabigla kamo. Pagpiruton kamo pag nag-eskwela. Diba? Pag-abot sa klase, turog. Oo, iyo. Pirot. Number one yan, nadagit ang maestra kapag araw gaya ng aki. Papauliom ka, umuli ka na sa nanlagod mo yata. Sige ka, masarang ngayon katurog. Siging aga. Siging prima, aga. nagkanangog. Oo. Imagine ba, so teacher, Tita Pita, nag-iirigot na ang ano kayan, ugat sa Alabaw ng liog ka, Oo. tuyaw. Igirigot na, nagluluwas na sa ugat digdi sa alunan niya, sa liog. Tapos aagaban ka sa nakan estudyante. Nangyari niyan sa apo ko. Iyo. Samsinda, tapos turog. Nangiturog. Nagpalit na lang. Ang nag-ano kasi may sinat yon. So, nung banggi, papukawon, tapag mag-inom ng meds, and then the following day, exam. So, niya, dumaragkaturog. Ayo, Kay kay Rakman. Ano? Consider ng teacher. Pero turog. Ma-consider mo man, may sinat, Tita Pita. But, kung tayo man, kawat man sana kan cellphone, Yan nagpara sana. gadget man sana, pagka abot sa eskwelahan, iabot kan pirot. Tulala. So, siyempre ang lawas, tabaga, kusang nangangaipuhanan ki Kompletong paingalo. turo. Oo. Lalo-lalo na mga aki. Yes, na. correct po. Mga aki, siguro ko, 10 hours a day ang pinagre-require na katurog kan mga aki. Kitang mga adults na, mga nasa 7 or 8, diba? 8 hours a day na turog. Okay? Kaya sa mga aki tabi, mas magayon, mas atab na magkaturog, Tita Pita, Yes. para atab man na nagmamata. Tamadali na naman baga ang ereskwelahan. Dahil nang maduang si Mano na sana. Paghud nyo, ready na naman tabi pa kita ka na. So, oral daw. Rogado na naman si Mama. Di ba? Subalon sa school. Alat lang. Kami nagte-text sa kuya. Tad na tabi. So, nag-chat sa kuya. Tad na tabi. Podkayan. May programa kita. Alright? So, sige po. Sa mga aki, sudwa ko kaya 11 a.m. minsan nagmamata. Atab na alas 9. Taking advantage kasi bakasyon. Ang problema nga ni Tita Pita, banggiho naman may nakaturog. Kaya arog gayan. Ito sa One nailing week ko. to go para at least magkaturog ng atab na para masanay na din. Practice na kan pagmataning atab. Taday man pwede na garo kita zombie. Napapasiring kita sa eskwelahan. Guyod mo sulawas mo, pasiring ka sa eskwelahan. Grabing babloy. Good morning, teacher. No life. Good Hindi mo morning, buhay. teacher. Good morning, classmate. Hi! Uminagab so aki. Yes. Alright? So, sige po. Sa mga text friends sa tabi dyan, pwede po kamo mag-text or mag-upload if ever na po kamo ng comments or may reactions kamo.
0927-398-0955 or pwede man po kami magtaon ng komento dyan tabi sa itong Facebook Live DZGB News Online. Porque sabes que te quiero, Tita Pita, tú te aprovechas. Yes, Porque sabes Clay. aside kan mga sa imong success sa buhay, Thank you, Lord. na nakamati ka ng defeat or feeling so Of course, mga failures. Opo, failures. Oh, kanakulan yan sa, gabos man kita nakaka-experience ng mga failures sa buhay. No. Not mentioning any failures to be specific, but ano pigigibo mo pagka yan? Pagka medyo feeling mo failed ka to do something or to achieve something. Ano ang pigigibo mo ta nganing aram ito maka-move on baga? Sabi nga ni Baga, kung mga bintana nagsarado, may pintuan pa dyan na pwede mong buksan. Iyan ang magayunon na tataramon. Kung ang bintana nagsasarado, una ko may nagsarado. Kung ang bintana po mga tugang nagsasarado, may pinto na nagbubukas. Yes. So, anong gustong sabihin kayo, Tita Pita Tabi, na pagka may bintana na nagsasarado, may pintuan na nagbubukas? Kung ikwa kitang failure or defeat sa buhay, di makita pwedeng hanggang doon na lang. We have to move on para sa buhay ta, para sa pamilya ta, na dakulo ng mga opportunities ang nyaon dyan na pwede tang habulin, hanapin para lang maging maray ang sa tuyang buhay. Di kita magmukmuk kasi anong mangyayari sa buhay ta? Yes. Kung iyon na sana iyan, what will happen to us, our family, lalo na sa alimbawa ako. Kung iyon na sana iyan pagpapara atuban ko, yung I failed, oh my God, every day na lang, daw ang gigibong ko na I failed on this, di ako nakalaog sa trabaho, okay, hindi ka na maghahanap ng ibang trabaho, what will happen to you? Bako lang, halimbawa, nag-apply ka sa wrong trabaho, like sa bangko, Apo. di ka na-acceptan, nakulo ng bangko na pwede mo ma-apply. Iyo mo nang ganun. Di ba? Siya yung pagtataram ko na, halimbawa, sa rong pinto o sa rong bintana nagsarado, may mga ibang pinto na pwedeng magbukas para sa iyo. Take it from the expert po, mga tugang. Kapag may pinto or bintana na nagsarado, may pinto na minabukas, gustong sabihin, there are lots of Yes, opportunities. precisely. Dakununon pong oportunidad na naghahalat o pwedeng data pa nahihiling. Ang problema kaya sa tuyo ngayon, most especially ining mga bagong tubo. Anong Gen, ayan? Gen Z. X? Mga Gen Z, mga sa mga ano nga yan. Madali mga- silang ma-disappoint, Yes, frustrate sa buhay, correct. na parang feeling ninda, why I failed, parang wala na, day na, tapos na. Lalong-lalo na halimbawa nga ni iyo, yan, sa mga magayon ining, Yung sa mental health nila eh. oo, magayon ining sinabi mo, Tita Pita, lalong-lalo na ngunyan, sa mga fresh grad, naghahanap ng trabaho. Di ka man tulos na, pagka-graduate mo, pag-apply mo, uy, ngayon, naghahanap ngayon naman, fresh grad. Yes. Hello? Grabe ang competition. Pira ka mong fresh grad. Yes. Dahil na ko abo na mag-apply. Kasi dapat baga kuya, in the first place, dapat isip mo na kung anong gusto mo sa buhay. You have to prepare yourself, di ba? Kung gusto mo magtrabaho sa government, dapat magta-take ka din ng civil service. Civil service, yes. Para pagkatapos mo, ready ka na, igwa ka na lamang na ipapahiling na only eligible ako to Yes. work sa government kasi akong professional or sub-professional Oo. eligibility. And then bako lang yan, dapat ititrain ta ang sadiri ta. Saan ka ba talaga naka-incline? Yun na ka iyan. Correct. Ang problema sa satuya, dakulo na ko titapitang namin midbida na hiling. Na once na na-reject sa buhay, Parang tapos ng mundo. feeling na the end of the world. Sayang nga kan klinasiko pa ngayang po niya kinder. Sayang nga kang 4 years, 5 years course na pig take ko ngayon. Tapos doon sa ngayon hindi ako tatanggapon mga lapa ngaya sinda. Nadagit na duman sa kumpanyang pig-applyan niyang dahil siya tinanggap. Bata ngayon, may mga ugali bagang garo feeling entitled. Yeah, nakulong ka yan. Na once pag nag-apply ako, tanggapon mo ako ta.
asset Ito ako. sa pigtataram na may mga puting kabayo daw. At Oo. first, kasi di ba sa private ako, when I applied sa government, yung nadang ko, sabi ko, ano bang ibig sabihin yan? White horse. White horse. Opo. Ayan, so mga kumbaga sabi nga ni backer. Oo. Also known as backer. May mga existing talaga sinda. May mga arog talaga kaya mo, especially kung amigo ni mama, kasi papa, yaon duman sa sarang kumpanya, dakula na possibility na makuakan. Even, Provided na, ano ka rin, qualified. yes, Oo. no, masupog ka man, maging qualified ka man. But sometimes dati tapita, maski ba ko qualified, basta igwang white horse, nakakalaog. That's why, kinaipuhan niya ng white horse kasi bako siya qualified. So, ginibuhan na lang ng remedyo, tangari na makalaog. Yun naman puputok ang butchi kanibang mga nag-a-apply ng trabaho because medyo unfair. Di ba? Unfair talaga man talaga kung tutuuson ta. Na uto ngaya, daiman ngaya ki-eligibility, tapos ngaya, classmate ko ngaya ito, mas matali ngaya ako duman, pero ngaya ito nangangarog sa muya, pero ilinga ngaya nakalaog, ako ngaya dai. May white horse kaya ngaya. Diba? So, sabi nga ni, unfair ngaya talaga ang buhay. Life is unfair. So, kung gabos nakakamati ng unfairness, kung gabos kita tita-pita nakakamati na bako fair ang buhay, di gustong sabihin fair ang buhay. Tagabos kita nakamati ng unfair, feeling talaga bako fair ang buhay. Kita gabos mga tao nagtataram ka ang buhay nga bako fair, hindi fair ang buhay. Tapos kita nakamati unfair ang buhay, di ba? Sa buhay talaga minabutan arog ka yan. But sabi ko na nga ni, nata magparamukmuk ka. Ano ka dyan? Prove your worth. Di ba? So, pareho lang yan kan pag ako kan defeat sa buhay. Like for example, saro sa mga sa mga nagtitrending sa social media ngunyan, ining mga kandidato na dai pinalad na manggana sa eleksyon, dakol sindang mga pigsasabi, dakol sindang mga Nag-iiriwal. Nag-iiriwal. Dakol sindang mga minsan pigbabasol sa tao, dahil ko nga masabutan niya mga Pilipino. Pag kay pa niya arog kani, gusto niya arog kani, nga kung binalagan niya, arog niya kani. Di ba? So, nagiging, ang nangyayari, kumbaga, ito so sentiment ninda sa buhay, na garo, dahil ninda masabutan ang tao kung arog niya kani. But, since na may mga videos na arog yan, may mga nauulakitan kaya baga tita-pita. No? So anong mind setting na dapat igwapo kita? Tangani na if ever nakita po as an individual, if ever nakita umabot sa punto na ma-defeat kita, na mag-fail kita sa buhay ta, sa bagay na tututukan ta, pigtatahak tangani, sabi nga ni, ano ang mga bagay na dapat niya to naisipon? Tangani na day kita magabot naman sa punto na pigsasabi ni Tita Pita na nagmumukmuk kita. What will happen to your life kung mamukmuk kita? Iyo. Kasi kuya, there's no acceptance. Parang grabe ang pride. Opo. Di ba? Kasi kung grabe ang pride mo, you cannot accept defeat. Correct. Di ba? Parang para mag-move on na tayo. Di ba? Paano kita paano magi-improve ang satuyang buhay, ang satuyang komunidad, even our family, kung diyan na stack up kita, di ba? Correct. If you cannot move on, it takes a lot of humility to accept na araw kaya na defeat baga. Kasi masyadong, ang iba kasi feeling nila, wala, hindi pwede. Ang galing ko. Entitled na. Grabe ang niya sa buhay, di ba? Oo. Isipin mo na may mga tao din na magaling. Di Oo, ba? correct. Hindi lang ikaw, marami din taong magaling. Correct. And then, parang, siyempre, niyaw na dyan, divine intervention na talagang ito pagpalad ng mala Diyos. Correct. And this is for the people. Gari arog na lang siguro ang isipon natin. And then, sa part mo naman, magtabang na lang kita. Tabangan na lang natin para lalo kitang mag-asenso as a nation, di ba? Correct. No? So pag-isip-isipan po mga tugang, in any aspect of life, may failure talaga. Yes. May defeat talaga. Masingon yan, sa mga soltero, mga daragang nagdadangog, kung igo ka mong sisigay-sigayan,
na gusto nilang makaibanan sa habang buhay. Diba? Aram mo ang tig-sisigay-sigayan, Tita Pita. Tig-pipiday-piday. So, iilusyonan. Iyo. Nililigawan. Yes. Sa buhay. Not everyone. Bako, maski nga ni dyan gwapuhunon, maski nga ni magayunon dyan, nabubroken heart pa. Nabubroke mo ng puso ninda. Diba? So, yan siguro ko ang dapat na pag-adalan ta. Learn how to accept defeat and move on. Yes. Diba? Tama. Paano kaya kuya na paano niya mag-move on? paano nga mag-move on? Kung pwede sa na ngayong maringani ngayon ang computer ta, i-reformat mo, fresh na naman. Kita baga ngaya, may puso baga ngaya kita. May kagustuhan ngaya kita. Diba? So, sabi ka sa kuya na nakauron, kung igwa ka ngayong pagtubod sa mahal na Diyos, Yes. ano man ang mangyari sa imo, ano man ang mangyari sa buhay mo, dahil man nag-aayon ang nangyayari sa buhay mo duman sa kagustuhan mo, there is always a reason why. Yes. The Lord may have other plans, better Yes. plans for you. Yes. Yes. And ang plan ni Lord is better than Yes, yours. tama. Yan sa nang isipon ta. That is, yan ang balunon ta if ever na we need to move on. No? Ang plano kan mahal na Diyos is Mas marami. better than yours. Kung ano man ang Prepare pa. plano mo. No? Yan ang perfect timing kay Lord. Yan ang perfect execution. Diba? Bako sa plano mo na minsan salto. Igo Diba? akong concrete example to that. Sige na, Tita Kuya Pita. A. Kasi may grandson, so pag-istorya ko sa iyo na Nangataro? he applied sa PNPA, he failed duman sa neuro. Mhm. He applied sa PMA, he again failed duman sa neuro. Mhm. Grabe, so talagang sabi niya, ano daw nga yung diferensya kung bakit I failed sa mga exams except for the neuro, duman siya nag-fail. Opo. And then, so nag-enroll na lang siya, ano daw nga, nag-nursing siya sa third year. And then my husband, na-stroke siya 2023. Mhm. And then siya na yung nag-asikaso. Sabi mi, ini pala ang plano ni Lord para sa imo. Yes. To take care of your papa. Yung O, yung diba? si my husband. O, diba? Nahiling mo na, hindi ka pigpala duman sa Opo. gusto mo. Digdi ka nakalaog sa nursing, pig-train ka. Ngunyan, siya nag-alaga kay husband pagbanggi. Ngunyan nga ni actually, winalat ko. Mhm. Mama, then nagsali na naka-uniform na. Sabi ko na may program akong 2 o'clock. I have to be there. I have to leave 1 o'clock. Nagsali giliyon siya, mga mawalat na lang ako. Ma-catch up na lang ako. Ako nga maalaga kay Papa. So can you imagine? Iba, he failed. He Yes. really wanted to be sa parehas ni uncle ni Uwi, yung Opo. aki ko na police. He wanted to become ngunyan dahil nangyari ito, so ngunyan ito parang pigpaprepara siya ni mahal na Diyos para digdi. Correct. Yun. Diba? So yan. See? That's all I can say. See? Nauling Sabi po na. nila. Diba? Yes. So, maybe sometimes sa buhay ta, mabuluso kita, dahil maayon sa kagustuhan tang mga mangyayari sa buhay ta. Arugan sabi ni Tita Pita, may plano ang Diyos na mas Yes. magayon kaysa sa plano mo. What if naging pulis, na-stroke si Papa, Yan. Grabe talaga. si Sema ataman. Kasi iba ang Grabe ang pasalamat ko. iba ang ataman, Tita Pita, kan kadugo ka pamilya. Sabi ko sa mo, mababaw ang luha ako kasi sabi niya, Mama, magpahingalo ka ako na maalaga kay Papa. So, Diba? can you imagine? Yes. No. So, yan po mga tugang, sa mga nag-aagi ngunyan sa kadipisilan sa buhay, nag-aagi sa defeat, nag-aagi sa Failure. Disappointment. Disappointment. Yes. Gabos na kulog kibuot, mamatian ta. Diba? Namamatian. Frustrations. It's normal na nakakamati kita ng frustration, disappointment. Part ng buhay na yan. Yes. So, isipon talaga, na ang plano kan Diyos is better than your plan sa buhay ta. So, pag ma-move on ka, maniwala ka lang. And then, someday, sa perfect na pagkakataon, sa perfect na execution, masisimbagan ang sa imong hapot na why. Diba? Pero may kita may why.
Yan, Tabi, ano? Para po yan sa mga most especially sa mga students na nag-try mag-apply ng trabaho Sabes que te na dainako Don't stop. Yes, dahil po kamo mawaran ning kusog kibuot, no? Dakunon po diyan ang naghahanap ning ano yan, ning applicant, no? Have faith Naghahanap- in yourself. Yes, no? Okay? Dahil sana po kita magpara feeling na entitled na so I am a gold, feeling mo gold ka, feeling mo ano ka, diamond Walang tanso. dito. Joke lang. Problema, gold ka, so kalaban mo doon ng diamond, or gold ka or diamond ka, ang pigahanap ni datanso, kaya day ka na ko But still, we have to value ourselves. Yes. Yan. Ha? esos bellos Alright, so sa tuya pong pagbabalik mga tugang, unay pinag-urulay-ulayan, uso na daapalan ko niyan tita-pita ang living in. Aram ba living in? Live in. Okay. Kasi, You mean ngayon lang or matagal na? nagdadakol. Ganyan. Dati baga, igwa na nadadangog ko na aki That pa time before, kang sa kapanahunan, may parang They hindi pa pa yan masyado accepted. accepted. Oo, they pa accepted. But now, igwa na kaning pigapod na live-in partners. Diba? Garo baga accepted na kan society Yes. na igwa ning live-in partners. Alright. No? But, kamusta? No? Takang inat pag sinabing garo nagli-live-in, garo masupog ka magluwas kipinto. Kaya ito, ano ka, pero ikay yung pigmamarites. Oo. Pag-arog ka yan, di ba? Nag-iba na lang kaya sa kwarto. Dahil pa man nga tigkasal. Kaya na nga ito, nagliwas na nga yung suduwa. Iba ka talaga, no? Magayon-gayon nun pa nangyari. Kasi daw nga itong ka-live-in. Oo. Taga-sign daw ito. Live-in nga yan. Taday man nga kung naaraman na kinasal nga yan. Namaritisyon ka talaga. Sa saluya pong pagbabalik, ano pa ang masasabi nindo sa pag-live-in? No? Yes. Ano po ang thought nindo? Yeah, send in your comments. Tapos sa iling tanata nagdadakol ang nagli-live-in tita Pita, and then may advantage ba? May disadvantage Is ba? this accepted by the society Oo. but not accepted by the church? Oo. Aramon ta po yan. Yes. Ining word na live-in. Living together. Living together. Ang pigapod na may apod kan sa cohabitant, di ba? Cohabitant, kaibanan mo sa laog kan harong, di ba? Babalik po kita oras alas 2:29. An oras hatod sa Indokang Red Horse Super, ang shot ng tropa. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong
tanong kung masa di saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong Sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Esquilis at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Uy pre, si Ru dito. Daling ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Kuya A, Usapang Pamilya sa DZGB. Alright, balik po kita sa tuyang programa, Usapang Live-In. Usapang Live-In. Sabi ni Alvin, mas malay na po ang live-in kaysa sa kabit. Aday man po, pig-tolerate ang kabit. Madakop ka mo dyan kan LTO. May abunaran po ang driver. Aday po, pig-tolerate ang kabit. Ano? And sabi ni Kuya Bert, very nice topic, Ma'am Pita and Kuya A. Salamat Thank po, you. Kuya Bert. Ano? Okay. Living in together. Nag-i-star sa sarong-harong. Bako po yan, boardmate. Tabaka, kami nga, live-in man baga ngaya kami ta. Kasabay ko ngaya sa sarong. Pero ngaya, boarding house ngaya ito. Gusto sabihin kan live-in, naka-star ka mo sa sarong kwarto and igwa ka mo ng romantic relationship. Tama daw, Tita Pita? Yes. Yeah. Living in. Mag-star sa sarong kwarto, sa sarong bubong, sa sarong harong, na may romantic relationship. Nadai pa, kasal. Yes. Iyan ang live-in. Hindi pang basbas. Hindi pang basbas. Ano mga Simbahan. posibilidad? Posible daw, Tita Pita, na magkaigwaning aki ang nagli-live-in? Nakulaw na possibility. Mm. Not unless they mag-practice ng, Oo, sa mga pag-iingat. Yes. Diba? But, morality, that's immoral. di ba? Kasi, For us. sa Catholic. yes. Yes. Even sa ibang sekta, sa ibang religion, pag di ka pakasal, it's immoral pagka nagkaigwa ka ng sexual intercourse sa sarong tao. Yeah, sexual relationship. Sexual relationship. So, di po accepted kan church ang live-in. No? Di po pinag-tolerate maski sa napadi or religious organization ng sa imong puton, di po yan pig-tolerate. Pero siging dakol, Tita Pita. Siging Based on dakol. statistics, siging dakol. Siging dakol ka Dakol mga ang bitang mga nakalive-in. karam. Paano mo ngayon nasabi, Kuya, oy, di ka man nga yung datos kang nagli-live-in?
buksan mo ang iyong mga mata, iyong makikita. Yes, the Wala naman reality of sila, life. wala naman silang kasal, pero sila'y nagsama. Di ba? So, nagdadakol ang nagli-live-in sa panahon ngunyan. Kung baga, yun na siguro convenient na paagi para mamidbidan mo ang sarong tawa. Ngayon nga kuya, dahil minam, igwang mga, dakulol baga mga dating site, one thing, let's talk about dating site this following days, Tita Pita. Minsan, igwa kay mga nagkameridbidan sa dating site, sa Facebook, kung saan, nagilingan personal, nag-star na sa sarong harong, and that's it. Nagkaigwa kay Aki. And pigapon ni Dan sa dirin ng mag-agom. But the correct term is live-in partner, diba? Or cohabitant, diba? Ano, tama ba? Cohabitant ba yan? No? Correct me if I'm wrong, tabi mga tugang. Ano? So, what we're trying to say, nagdadakol ang nag-live-in. Sa ilim mo, Tita Pita, may mga ano, may mga nakakaulay kama na without mentioning their names, may mga nakakaulay ka po na nag-live-in. And what's the reason? Anong rason ninda kung imbes na magpakasal, nag-live-in sinda? Nagmarites ka na ang kanya. Dako lang kung syempre at may age, ako lang kung naaraman araw kayan. Opo. Ang iba, ang sabi ninda, kaya sinda they live together para lalo sindang magkamid-bidan. Kasi may kasabihan baga na you will not really know a person unless you sleep with him or with her. Di mong mamimid-bidan. Ta syempre pag nagpig-ilusyon ng kasugabos lang na maray ang ipapahiling. Correct. Pero pag saro na ka mo, minaluwas na yan sa tunay. Yes. Diba? So, kaya ang rason nila na mas maray nang una na mag-live-in before kami magpakasal. Kung talagang kami na nahiling ko sa gabos na maray and maraot na kaya kung na forever na yan, that's the time na pwede kami magpakasal. Otherwise, kung talaga nagli-live-in pa lang after a year or two, nagluwas na sa naturalesa kang either of the party na marautong pala na araw kining kustumre o gakunon pala, grabe ambisyo. So, nakipaghiwalay na tulos na maray na kasi syempre pag kinasal kadakulo ng proseso for annulment or anarog kayan. So, igwa ko mga dakulo na ko nadadangog na arog kayan. So, maray nga ni nga yata, di pa ako nagpakasal. Takong dahi nga, isus ko pala nga, barambado pala nga arog. Dahil na kaya ako makadulag. Yan, dahil na daa siya makadulag. And ang ano lang dyan, dahil nga, syempre kita digdi, nagiging sa mga marites, sa mata ka naman la Diyos, sa simbahan, kasalan yan. You're living together in sin. Kasalan. So, papaano nalibawa, like, sa family, papaano? It's better na for you to get to know each other. Na day nag-live-in. So, kailang mahirap pa din to accept that na lalo na ang mga aki niya na pag nag-graduate na when they are of age, kaya na ninda, they're on their, sa sarili na ninda, bako na day na sa poder mo. So yun, they can do anything they want. Ang role kang parents is still there. Pigtataraman mo, piga-guide mo, yet, siyempre, igwa na yan na sa diring decision ninda. Yes. Bata, So, mga ano matitibayo na baga, mga nakulo na nakalag sa profile nila dyan sa Facebook kung sa'yo ng mga social media accounts. Independent woman. Diba? Todo sila kaya na. Pag sila independent woman, they can make any decision para sa sabi rinda. Yes. Parang na lang sa parents, araw na kami kay ni... nagsaro na kami ni dahil nagsaro na kami kay ni Albert. Nagaro kayan. Diba? So, day din consent kan magurang sinurpresa mo. Diba? Nagkaigo ni ka-live-in. So, ito sa pigsasabi ni Tita Pita na kumbaga, natasin na nag-live-in is to know. Yes. Para magkamidbidan. Mamidbidan mo ning deep sa sarong tawo. Tamay kasabihan dahil mo mamidbidan ng sarong tawo hanggat dahil ka mo nag-i-star sa sarong harong. Gari puro na sana. Mga magaling talagang qualities yung pigpapahiling. Which is true. Tama? Oo. Pag nagpipiday-piday pa talaga,
boyfriend and Oo, girlfriend. pag girlfriend and boyfriend, lalo na pag nangingilusyon pa sana. Yan, Isus Marios. So ngalan man ki hilaw na kamuting kahoy ang nagpipiday sa imo sang udoy, di madadagit. Jesus. Di ba? Di madadagit kasi Nanunuyo kasi, di ba? Oh, yes. Nagsusuyo. Mm-mm. Yan. So, sa paagi na po kan pag-live-in, nagluluwas ang naturalesa kan sarong tawo. Di ba? And, duman na rin na namin bibidan. Pag dahil na dauyon, bulag. Pag dauyonan, that's the time na minsan nagpapakasal along the way, minsan ay na. Oo. Di ba? Pero kung may, di ba, isabay ko lang ini. Oo. Kasi, di ba, may mga mass weddings. Opo. So, mga day kaya ng, na Yes. may big sponsor na Opo, mass opo. wedding. So, Opo. yan na itong time na they've been together for 20 years, 10 years. Kaya ito ng opportunity na pwede na sila magpakasal. Correct. Yan. And ang DCGB, nagkakanda ka yan, tita-tita. Yan, okay. So, mga day pa kasal na nag-ibahan na ng mga 10 or more than 10 years, Oo. that's the time or that's the chance na madoktrinahan, Yan. mabindisyonan sila kan mahal na Diyos. Sabaga, bago ka mong, Wow, bagong literal kasal. na bagong kasal. Diba? Kiss the bride. Yes. You may now kiss the bride, no? Sa inot na pagkakataon, nakamukasal. No, Yes. bako kasal. Yeah. Not counted ito. Yan. Diba? May pirmahan. Oo. That's why, gigibo, kaya dakulong Tita Pita sa panahon niya na live in. That is because of that kasabihan na dahil mo ngayon mamamidbidan ang sarong tao unless ngayong makaibanan mo sa sarong bubong. Is it true? Nag-ibanan magod sa sarong bubong, nag-live-in. Ta gusto nga ni mamidbidan. Yes. Ginibong literal. Yes. So tataramon na dahil mo Tunay na mami. dahil mo mamamidbidan hanggat dahil mo nakakaibanan sa sarong bubong. Niliteral ninda sa bubong. Ang gustong sabihin po kaya kang bubong is kasal. Dahil mo nga mamamidbidan ang sarong tao hanggat dahil ka mo pigkakasal. Naging literal. So pag sabot kang phrase na dahil mo mamamidbidan ng sarong tao hanggat dahil ka mo nag-i-star sa sarong bubong. Hindi in-star sa sarong bubong. Ang apod ka to live in. Dapat Kasal. Diba? So, sabi mo nga, dakulo na reasons kung nag-live in, they want to try kung compatible sinda sa mga bagay-bagay, and they want to try kung productive baya sinda. Minsan, makaulok man pagdangugon, pero sabi ka niba, bago mo ngaya pagkasalan, tistingon mo ngaya kung productive, takong bako ngaya, baka ngaya mag-abot sa, kasi ground for annulment ang impotency, di ba? So, pagkaday ka pero iba pagkasal. Pag kinasal kaya, Tita Pita, ano man iyan, a-accept. you have to accept. Diba? Minsan nagbaga, may mga mag-agom na naghalat ng 5 years, 10 years bago magkaaki. Pero kung nilive-in mo to, dahil man niya kita nagkaaki, abo na. So, di pa tito kang mahal na Diyos. Iinutan ta na. Ang problema kaya sa nagli-live-in is, nanginginutan kitang magpasiguro. Pipasiguro ta na sa mga kagustuhan ta sa buhay. Diba? Minsan sabi mo ba nga, nag-iwal, dahil mo namuyahan, maray nga yata, dahil pa kami kasal. Diba? Pero kung kasal, kailangan mong i-acceptar. Yan. Igwa ka baga ki Death do us part. Yes. Till death do us part. For richer and for poorer. For in sickness and in health. Ang nangyari, in health. For richer. Dahil na kan till death do us part. Walang forever. Oo. Dahil naman yun forever. Diba? So that's why gano'n na nadidisganar na ang iba na magpakasal. Lalong-lalo naman nga ito. So, the main reason is mamidbidan. So, ugali kang tao. That's why sinda nag-live in. No? Yan ang Parang niya din na mapasubo. Yan ang pinakadakol na Rason. rason
no, kan kadaklan na nagli-live-in. So iba, di ngayang pangpakasal. Try man niya kami mamamas wedding kung first year pa lang nga kami nag-ibanan. Tayo baga ano, pero sabi kan pali, basta nga nag-ibanan na, ikasal na. Di ba? Minsan may mga requirements kaya baga Tita Pita, no? Kaya siguro kung mahalat man niya kitang 5 years, 10 years, bago kita makasabay duman sa mass wedding. Di ba? But what if nagabot ka na sa punto na disganado ka mo Pero kasal na? na day pa nag Living together. live in tas nagabot sa point na you're no longer want to be with him or with her, gusto mo nang magbulagan. Igoya na magabat na rason? Siyempre. Maybe they na meet to expectation, or maybe na disappoint sa ugali, maybe nagluwas so naturalesa na day kayang akuon kan sa ibong na partido. Like for example, pag nadadakit pa niya ini violente. Di nag-decide na magbulagan, live in. May aki kidai, ano ang nawara sa to bilang sarong tawo? Sisiyan mas lugi, babae or lalaki? Nahiling ko mas lugi si babae. 'Di ba? So like for example, si ate girl nag-live in keep 10 years or 5 years. Nagabot sa punto na nagbulagan. Doon kaso, pwede mag-accept ng manliligaw, pwede magpaagom sa iba. Kasi dahil man sindang pinirmahan, dahil man sindang pangakuan na Diyos, dahil man sindang pangakuan ng mga tao, ng mga witness, na padi. Nagbulagan ka mo. Ano ang mangyayari sa sato? Diba? Ang primero kayo ito, sayang kang oras, sayang kang time. Yes. Diba? Sabi mo nga ni, nag-live in for 10 years. Sayang kang 10 years. And saro pa sa pagkababae, syempre na itaw mo gabos. But then again, sabi ko nga ni, yan, tinapos. So 10 years, then we have to move forward. Diba? Siguro you were not meant to be. So, ngunyan, uso na bagayan ngunyan, even abroad na, maski ba ko ka virgin, correct. accept na bagayan. Okay Yes, lang yan na, sa mga lalaki. Diba? I don't know kung kadaklan kang lalaki gusto ninda. So, I don't know. If my choice ang lalaki, maduman sinda sa dahil pa kinagdudot-dot. Diba? Pero if someone nag-abot na talagang accepted siya for who she is, Yes. yan, na pag-una mo na talagang this is it. Oo. Eto na yun. Nagpuso, pagkain ko sa nagpuso na sa mata. This is it. So, sabi nga ni, i-accept ka for who you are. Yes, yun na nga ni. Oo. Oo. So then maybe, of course, dahil mo mapwede nga, ahaliod manggilyo ng sa mahal na Diyos, na praying together, na sa promero, nasala ka na, nakakuha ka ng not for you, na talagang you were not meant to be. So hopefully for this kadua, na nahiling mo sa mga diferensya nindo na you live together for 10 years, na sana, day na mautro. Anarog ka yan. And then, syempre, a lot of dapat gigibuhon nindo na in a relationship na hindi yung ganun kadali. Kasi syempre, you have to live together. Magkakaigo ng aki, magpapadakula, and everything like that. So, bako lang yan na in a spur of the moment, okay, tayo na, pakasal na tayo, then let's have a baby. Bala na kung ano. No, it's not like that. You really have to plan. Plan ahead kung ano talaga na, eto na. So, eto, by next year, kaya ta pa magkaaki, then maybe we can have one child. And then provided, marunong, you are a good father and a provider. Ako man, as a wife and as a mother. Yan. So bako Wala na role kasi yan eh. Bako siya trial and error, Tita Pita. Hindi yan, it should not be a trial and error. Di ba? Nung inot, nasala ka na. Duman ito, kasi Trial and nakipag-living ka, nag-trial and error ka.
Don't tell me the second time around, ganun pa rin Trial ang and error mangyayari, pa rin. oo. Hanggang sa menopause ka, nag-trial and error ka pa rin. Kaya di ka na ngayang, so ano ba yan ang Dahil ka ng delikadesa. No, di kang parang, di ka lang lamang natuto. Oo, di ka na- nadapa ka na the first Di- time, here you are again, nadapa ka na naman. When will you ever learn? Di ba? Dahil ka na ngayang Hindi ka lang may nakauko. naukudan. Yan. Yes, dahil ka na ngayon natuto. Dahil ka na basta, Pero kung mga natutroma na daay na. abo na, mga Diba? gawm. Yung iba, ikaw Diba? ang araw kaya na daay na, abo na. Oo. So, sa mga nag-aaral tabay sa tuya po mo niyan, kasi dakulo ng nagko-consider Tita Pita kang Pag-live together. yes, live in. Dakulo nagko-consider. Actually, dakulo na yan. Dakulo na talaga. Dahil nga nagkaroon nindo araw mga tugo sa mga Kasi it's so difficult na, I mean, sorry to say this, it's so difficult na kinasal ka mo, tapos nagbulag. After 2 years, 5 years, nagka-diferensya, nagbulagan ka mo. You found out na hindi pala nga sarong adik, araw kaya na din mo aram na, tapos yung mga nagpaparap panghabas na, so finally nagkabulagan ka mo. nalulung na. Kinasal ka pa, paano yung annulment, ang hirap, di ba? Mahal. It's expensive, precisely. So yun. Diba? So ngunyan, sabi ko, alam ka yan, so pag ikaw family na maagong pa, gari, tatroma na parang ayaw na, might as well live as a single mom or araw ka yan. But since na naitanggap kan society or naitanggap kan simbahan ng pag-live-in, Tita Pita, any It's so difficult. apod kayan, really, may ibang bagay pa para mamidbidan mo sa tao? Siguro, they tulos magpakasal, they tulos so, araw kayo na, syempre baga. Insigida, nagkamid, grabe na pagka-inlove, talagang di na makapaghalat ng mamidbidan talaga. O ngayon, miss ngayon, I love you. Will you marry me? Yes or no? Yan, ang hirap, di ba? Oo. Yan. So, pwede mo man mamidbidan. Siguro kung mamidbidan mo 70 to 80% ang galikan sa rong tao na dahil ka mo nag-i-star sa lawgang harong. Diba? Basta pero lang ka mo magkaibahan. Diba? Pagpapasyaran mo sa Indo. Magpa-share ka man sa Indo. Kaya ngayon, medyo ang mag-jowa-jowa kayo ito, nagdi-date baga yan, minsan sa baraylihan. Para mas mga generation yan, so ano pa man ngayon. Oo. Ngunyan, mga magusugan ang buot na si boyfriend ko. Tapos, Sige, kung minsan pag niya usarong ngayon, diretso nga sa bedroom na, sugari ka free na ninda na. Well, although welcome, but they can do anything. Not yung sinasabi, I mean, parang, dyan lang, parang, so, ka-relax na, feel at home, like that. Samantalang kayo ito, pag in-invite ka, por malunong ka, kayo ito, so, invite ka niya sa rong, di ka naman makairu-iro. Hindi ka piniwasa na, Tita Mina. Pag nasala ka, di numero ang iro. may may memorandum ka. May memo ka. Sabihan mo nga yan na iba man nga yan ang kayan. Dahil ko nga gusto sa ginibo niya. Pero ngayon, dahil na, makusugod ang buta. No? I remember, Kuya kayo ito, siyempre, may nag-illusion man sa Kuya. Nung parang nag-iba nagsimba, sabi kang father ko, iyon ang naago mo nun, nag-iba na yan magsimba. So, can you imagine? may meaning tulos. Tinawan tulos namin, para nagsimba, iyon na yan, naagumon mo. Iniba mo na sa simbahan. Tandaan mo ini, sabi, I cannot forget, tinaraman. Tandaan mo ini ang lalaki sa rosa na ang intensyon kanyan sa babae para makabentahe. Araw ka ng term. To take advantage. So yun talagang iba ka itong panahon. Yes. Kasi kunyan, mahiling mo na they can come to the house nga freely. Samantalang kayo ito, maski kayo ito mag-attend ako sa school of fair ng parang party or presentation of sponsors, and after that parang may get together. Di ako nakaka-attend, sabi ka naman ako, saro sana ang gusto kang lalaki ang term pati na to take advantage, makabentahe. May sugo kayo sa mga ko. Takutununan ko. So, ngunyan, imagine nag-abot sa point na nagli-live-in na,
igwa na ki mga sadiring desisyon sa buhay. Yes. Pag nagabot sa punto na nagka-dynamo ya, mabalik kay mama, mabalik kay papa. Ay, patamado na ko na, sorry kaya. Diba? Then as a parent, you cannot do anything but to accept. Yes. Di mo man pwedeng itakwil Yes. at sa imong act. But, yan, siguro ko, we are not saying na dahil ka mo mag-live-in or we are not saying na magpakasal na tulos ka mo, but dako naman talagang bagay, Tita Pita, na namin bidbidantaan sa tuyan na magiging Pag-istudyaran, Yes. pag-adalan. Correct. Midbidon. For life kaya yan habang buhay tayo na pag na makakaiba. Yan baga tabi kuya bako lang yung boyfriend mo or your girlfriend. It's the whole family kailangan ng mamidbitan. Correct. Di ba? Bako lang siya lang, wala akong pakialam, yan lang I don't care about the family. Kasi dapat even the family kailangan mong midbidon kung anong klase, di ba? Kasi ang mga matibayan magkilatis sa mga tita, mga tito, di ba? Yan ang mga matibayan magkilatis. Padigdihado ngayon na boyfriend mo ta, kiss-kissan ta ngayon. Bigyan sabing kiss-kissan, so And kikilatis. that was before, I don't know Oo. now. Ngayon, Day na. may iba, but dahil nang nagiginibo. Ibang conservative family. Oo, ngayon, dahil nang nagiginibo, kumbaga very, Iba na yung talagang generation. oo, very, very strong na sa indang pagkatawo na boyfriend ko, girlfriend ko. Malos kami. Maduman kami sa dahil na lamang pwede po kami dahil na. Mapaara, madumana. Ngayon, minsan nga nag-ali kami naman ni boyfriend ko sa nagparang pag-uli na. Di ba? So, ano mga pwedeng mga bagay na delikado pag nagabot sa punto na nag-live-in kita? Sa mga paraan tabay po niya to. Sa aga po iyan, sa tuya na pag-uralay-ulayan. Ibalagos, mga mapusok dyan. Oo, mga mapusok. Kada kulunod baka, normal. Manonormalize, Tita Pita. Manonormalize ang pag-live-in na, which is sa belief ta, sa paniniwala ta, sa simbahan, da ipo to tolerate. But, growing strong ang nag-live-in. Di ba? And ano ang mga dapat na iwasan ta? Tawag na di kita masala sa buhay. Di ba? Minsan, dakulo ng bagay because nag-live-in ka, naakian ka, bigla kang binayaan. Ngunyan, igwa ka na kang ID kang pagiging single parent. Di ba? Dahil talang pigsasabing maraot ang single parent kasi depende sa pangyayari, but minsan pag daing basbas, daing doktrina, dumanso, daing mo aram kung pasain ka mong ang buhay nindo. Kasi dahi ka mo dahi mo masabing piglalag mo sa relationship nindo si God, si Lord. Kasi number one, dahi pa ka mo nagpagkasal. Paano ito mo? Diba? So, sa aga po, sa tuya pagbabalik tayo, inubusan na naman kita ki oras. Panaguson tayo ining sa tuya na pag-ulay-ulay. May kinaraman po sa live-in. May kasabihan po baga, maski ba kung kasal, ang mahalaga, parehong nagapadaba sa good magkasundo. Sabi ni Madam Lisa. Yan ang kasabihan nila, ha? Basta magkasundo. Basta na magkasundo. So, ilingot akong pirming magkasundo. Okay, sama po. Babalik po kita, mga tugang. Salamat teknikal, Kuya John Napoles and si Jerome Martinez. Magkaiba ng kasi Brian dyan sa tong IT department. Kaiba na po si Tita Pita. And Kuya Salamat sa mga nagantabay, sa agaginabay. Mabuhay! Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.